tawag balikbayan. Sa aming Pilipino-American, sa umpisa English namin hindi maintindihan. Accent matigas, I beg your pardon, sagot ng mga Native American. Gayon pa man sa sipag, successful kami at karamihan nakatira sa siyudad, Los Angeles, New York, San Francisco at Chicago. Dami Pilipino, professional na empleyado. Nurses, doctor, engineer at sundalo. Dami din sa gobyerno, mataas sweldo. Nakakabili kotse, bahay at kondo. Kami masipag, araw-araw pasok, wala atrasado. Mga nakatapos sila, born in USA, Estados Unidos na sila lumaki. Hamburger paborito at mashed potato. First generation na American Pilipino. Los Angeles, New York, San Francisco at Chicago. Dami Pilipino, professional na empleyado. Nurses, doctor, engineer at sundalo. Los Angeles, New York, San Francisco at Chicago. Dami Pilipino, professional na empleyado. Nurses, doctor, engineer at sundalo. Sa katagalan empleyado, ngayon kami ay retiro. Babalik na sa bayan na pinangako. Sa katagalan empleyado, ngayon kami ay retiro. Babalik na sa bayan na pinangako.